Morning guys, welcome back to my channel. And this morning, nagulat kayo no, akala nyo si Ruben Padilla. Si Jojo lang po to guys, okay. Ito ngayong umaga na to guys, tour ko sa inyo yung gamot po ng ubo. Yan, gamot ng ubo. Yan. Simpleng gamot ng ubo. Ito po ay madalas ginagamit nung una nating mga ninuno. Ang tawag po na gamot na ito is oregano. Yan. Okay, sige. Kukuha po tayo ng isang dahon ng oregano. Yan, samahan niyo po ako. Guys, ito po yung oregano. Yan, oh. Yan. So, kukuha po tayo ng isang dahon. Yan. Ito. Isang dahon lang. Yan. So, isang dahon lang po. Yan. So, kung paano natin gawin, watch and learn. Ito na yung isang dahon ng oregano natin. So, kailangan natin hugasin maigi. Yan. Hugas. Yan. So, pagkatapos hugasan, ilagay natin to siya sa ibabaw ng kanin. Yung kailangan siya maging mainit-init siya na maligamgam bago po natin pigain ito. Kung paano gawin, watch and learn. Kapag ka nagsaing po kayo at tumitigas-tigas na yung kanin nyo, yan, pwede nyo na po siyang ilapag sa taas. Yan. Then, takpan ulit. After 5 minutes, yan, nagiging itsura niya is ganito na, oh. Yan. Naluto na siya. Maligam-gam na. Mainit-init na. Yo. Ito na guys. Yan. Itong oregano, pagkatapos nyo pong ibabaw ng kanin. Yan. Ito ay mabisang gamot po para sa mga bata na nag-edad ng 1 to 8. Para sa sipon po niya. Pagka may sipon po at saka may ubo, yung barado po yung lalamunan niya, ito po yung mabisa. Mabisa po itong gamot para sa kanya. Kasi ang mga bata po kasi mahirap po natin painumin ng gamot. Lalo na kapag yung mga herbal tulad ng oregano. Yan, kaya ganito po yung style natin at pamamaraan kung paano po natin siya maipainom sa ating mga anak. Okay, so ito na. So ayan lang po guys, yan. Pigain nyo po lang diretso sa bunganga ng bata. Ayan, diba? Nanlunok niya, no? So ganun lang po kasi yung mga bata minsan ayaw umiinom Talagang ayaw naman yan. Pipigain nyo lang po diretso sa bunganga ng bata. Ayan o. Kita nyo naman yung bunganga ng bata. Parang naasiman lang o. Pero nalunok niya. Ayan. Okay. Ito si Baby LJ. Pwede nyo pa inuman yung bata pagkatapos niya po maligo para po matanggal po ang lamig sa katawan ng bata. Ayan. Tulad yan. Bagong ligo po yan. Ayan. At saka pagkatapos dumidi. Ayan. O. Naasiman siya. Kasi minsan ano talaga may lasa talaga yung oregano. Hindi naman ito mapait. Yan. Okay. So, ganun lang po kasimple guys. Ayan. So, kung nagustuhan nyo po yung video namin guys, huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe na rin po kayo para updated po kayo sa mga videos na i-upload namin. Thank you for watching. GGB Channel, Surigao.